ayun na nga mga boss, nandito na tayo sa screen ng aking cellphone. Ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano nga ba i-download ang game na Resident Evil Remake 2 para malaro natin sa mga Android phone nyo. So, yung link ng game natin is ilalagay ko sa description ng video natin. Dalawang link yun, no? Isang APK, isang OBB. Then, kakailanganin din natin ng isang app na tinatawag nating Z-Archiver, no? Lalagay ko na lang din yung link ng Z-Archiver natin dyan sa description ng video natin. Download nyo na lang din muna, no? Kakailanganin kasi natin yun, no? Para ma-set up natin yung mga link, kung paano ba gagawin para mapagana natin yung Resident Evil Remake 2. So, simulan na natin mga boss. Ang unang-una yung gagawin is pag na-download nyo na yung Z-Archiver, susunod nyo na syempre yung APK or OBB ng game natin, kunwari ang una nyong kinlik is yung APK, itong lalabas dyan. Pagka-click nyo ng APK link dyan ng Resident Evil Remake is ito yung kalalabasan. Dito tayo sa APK muna. Ito mga boss yung lalabas, ganito. Pakita ko lang sa inyo kung paano dina-download siya. Yan, lalabas siyang. Tapos itong continue to resort.com is i-click nyo lang yan, Ito. Click nyo lang yan. Click natin. Pagka-click nyo, lalabas tong 8 seconds. Saan ba 8 seconds? Yan. Hihintayin nyo mag-countdown mga boss, Hintayin nyo mag-countdown up to 0 seconds, Hintayin natin. Medyo mabagal ang aking data. Pagpasensyahan nyo na. Yan, nag-countdown na nga siya mga boss, Hintayin lang natin siya mag 0 seconds, Yan, pag nag 0 seconds na siya, scroll down nyo, makikita nyo tong kulay green na get link. Yan, gagawin nyo is click nyo lang din yan, get link. Yan, pagka-click nyo, mapupunta kayo dito. Yan, hintayin nyo ulit mag-countdown hanggang mapunta sa 0. Yan, pag nag 0 na siya, yan, lalabas na yung APK nya, yung download link ng APK. I-click nyo lang yan, tapos yun, okay na yun, nagpagda-download na yung APK nya. Ganun lang mga boss. Ang susunod natin yung pag na-download nyo na APK, sunod nyo naman yung OBB nya, yung OBB ng Resident Evil Remake. I-click nyo yung link dyan sa description ng video natin ulit. Click nyo yung OBB. Ganyan ganito ulit yung lalabas doon, Pinapakita ko lang sa inyo kung paano siya i-download. Alright, paulit-ulit ako. So, ganun ulit. Ito ulit yung kiklik natin para mapunta tayo doon sa 8 seconds. Yan ulit siya. Tayo natin ulit mag 8 seconds. Mag 0 seconds tong countdown. Yan, nag-countdown na siya. Medyo nakasama yung data ko ngayon. Yan, mag-0 na siya. Yan, pag nag 0 seconds na uli, scroll nyo uli pababa. Tapos ito link kulay green na get link, click nyo uli. Yan, just once. Tapos ito na mga boss, pupunta kayo dito. I-click nyo tong yan, to. I-click nyo tong mga boss. Ito. Download anyway. Yan ang i-click nyo, Yan. Medyo maliit yan, maliit kasi. Yan, sinum ko lang para makita nyo. Pagka-click nyo yan, download anyway. Matik na yun. Mag-aan na yun. Mag-download na yun. Sa akin kasi, yan, lumabas. Sa akin kasi, na-download ko na siya. Ito, lumabas na siya. Sa akin kasi, na-download ko na siya. Kaya hindi ko na download pa. Pinakita ko lang sa inyo kung paano i-access yung link ko. So pag na-download nyo yung dalawang files na given dyan, pupunta na kayo ngayon sa Z-Archiver natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo yung app na kakailanganin nyo. Pasukin natin yan. Tapos pupunta kayo
sa download, syempre kung saan nandun ang mga dinownload nyo. Hanapin natin yung Resident Evil, letter R. Ito siya mga boss, oh. Ito yung OBB, tapos ito naman yung APK. Unahin yung i-download yung APK. I-download, click nyo yung APK, tapos click nyo tong open, tapos install nyo mga boss. Click nyo install. Ayan, install natin. Wait natin mag-install. Ayan, medyo matagal, pero pasasaan ba't matatapos din. Ayun na, tapos na nga. Pag natapos nyo na install mga boss, click nyo yun done, para bumalik tayo sa Z-Archiver, kasi asikasin pa natin yung isang files, yung OBB nya. So ito naman, sunod natin tong OBB. Ang gagawin nyo dyan is i-click nyo siya, tapos i-click nyo yung view. Pagka-click nyo ng view, itong Comtro YT Remake is ilo-long press nyo mga boss. Pagka long press nyo, click nyo yung copy. Yan, pagka-click nyo ng copy, punta kayo ng click nyo to sa taas. Yan, click nyo yan. Pagka-click nyo, lalabas yan, tapos piliin nyo yung device memory, tapos punta kayo sa Android. Pag-click nyo sa Android, punta naman kayo sa OBB. Yan, pagka-click nyo sa OBB, dito na kayo, i-paste nyo na ngayon yung kinapin nyo na link. Ayan yung paste mga boss, pati ito. Yan, kahit saan dyan pwede, paste natin. Yan, magpipaste na yung ano natin, yung OBB files ng Resident Evil. Tayo lang natin matapos. So ayan, natapos na. Pagkatapos na yan, pwede na nating laruin yung Resident Evil. Alright, nasaan na ba yun? Eto na siya mga boss, oh. Resident Evil 2 Remake. So laruin na natin, click na natin yan. Click na natin. So pagka-click natin ng link APK nung Resident Evil, ito yung interface niya mga boss. Ito na sa Resident Evil 2. Alright, mayroon ditong play, settings, tapos yung quit. Try natin sa settings, tignan mo natin yung ano, sensitivity, ganyan, graphic quality, pataasin natin. Yan, okay na yan. Tapos click na natin yung play. Dito naman mamimili tayo ng player, kung yung babae ba yung lalaki. Dito tayo sa lalaki. Yan, tap nyo lang yung ano, tawag dito. Yan, tap nyo lang yung anong tawag dito, karakter. Pag na-tap nyo, ito na mga boss, pupunta na tayo dito. Ano ba meron dito? May tao dun, oh. Dalawang man dito, baril. Ano to? Paano mag-equip yun? Flashlight. Alam ko zombie to eh. Parilin natin. Ito naman. Tayo sa taas. Ayun na, yan siya. Uy, uy, uy. Ay, takbo! Para ba takbo dito? Yan, takbo. Layo, layo, layo. Parang bilis ng ano.
Yutik, di ko matamaan. Yung ano ko, lifeline ko. Nakahinto ko ngayon. Headshot ka. Nabali yung katawa. Tayo sa taas. Babal. Ay mahina. Uy! May kalabang pala doon. Nako. Ang bilis na zombie ang putik. Dalihan mo. Ugod-ugod na ako maglakad. Ano yung buhay? Ayun. Okay na uli ako. Oops. Okay. Saan ba? So, ayun na nga mga boss, no? Napakita ko na sa inyo kung paano i-download yung game na Resident Evil 2 Remake. Kaya nang bala mag-explore dito kung ano pa bang mga ano dito, mission. Sana nagustuhan nyo yung video natin. At sa nag-request na ito na boss yung request mo. Ginawa na natin ang tutorial. Kaya pupunta dito. So hanggang sa muli mga boss, dito tayo sa kabila. Huwag niyong kakalimutan mga boss na i-share to. Uy, si ano to? Sino to? Ay, kala ko si Nemesis. Wala yung matablan. Takbo. Wala Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.